Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. O Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, sinasabi ko sa inyo, mga nakikinig, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway. Gawan ninyo ng mabuti ang mga napopoot sa inyo. Pagpalain ninyo ang mga sumusumpa sa inyo. Idalangin ninyo ang mga umaapi sa inyo. Kapag sinampal ka sa isang pisngi, iharap mo rin ang kabila. Kapag inagaw ang iyong balabal, ibigay mo pati ang iyong baro. Bigyan mo ang bawat nang hihingi sa iyo. At kung may kumuha sa iyong ari-arian, ay huwag mo nang bawiin pa ang mga iyon. Gawin ninyo sa iba ang ibig ninyong gawin nila sa inyo. Kung ang iibigin lamang ninyo ay ang mga umiibig sa inyo, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Kahit ang mga makasalanan ay umiibig din sa mga umiibig sa kanila. At kung ang gagawan lamang ninyo ng mabuti ay ang gumagawa sa inyo ng mabuti, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Kahit ang mga makasalanan ay gumagawa rin ito. Kung ang pahihiramin lamang ninyo ay ang mga taong inaasahan ninyong makababayad sa inyo, ano pang gantimpala ang inyong hihintayin? Kahit ang mga makasalanan ay nagpapahiram din sa mga makasalanan, sa pag-asang ang mga ito'y makakabayad. Sa halip, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gawan ninyo sila ng mabuti. Magpahiram kayo na hindi umaasa sa anumang kabayaran. Sa gayon, malaking gantimpala ang tatamuhin ninyo at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan. Sapagkat siya'y mabuti sa masasama at sa mga hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Maging mahabagin kayo, gaya ng inyong ama. Huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan ng Diyos. Huwag kayong magparusa at hindi kayo parurusahan ng Diyos. Magpatawad kayo sa inyong kapwa at patatawarin kayo ng Diyos. Magbigay kayo at bibigyan kayo ng Diyos. Hustong takal, siksik, liglig, at umaapaw pang ibibigay sa inyo. Sapagkat ang takalang ginagamit ninyo sa iba, ay siya ring gagamitin ng Diyos sa inyo. Mga kapatid, ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi sa iyo, Father. Merong isang nanay na lumapit sa akin, kapitbahay po namin. At kinuwento niya yung kanyang anak, no? Halos kababata ako, no? Na nalululong sa drugs, no? Hirap na hirap itong nanay sapagkat walang ginagawa yung anak niya. Hindi nagtatrabaho, hindi nakapagtapos ng pag-aaral, no? Wala, hindi nakakatulong sa pamilya. Walang naibibigay na tulong. Sa halip, ay siya pa yung malaking problema nung nanay. Ano? Laging kaaway nung nanay. At nasasaktan yung nanay sapagkat kapag walang drugs, ang ginagawa ng anak niya ay binebenta niya yung mga gamit sa bahay. Yung mga gamitan, ano mang pwedeng maibenta na gamit sa bahay. Ano? Binebenta ng anak niya para lang may panggamit ng drugs. Hanggang sa halos wala nang gamit doon sa bahay nila. Ha? So napapaiyak yung nanay. Sabi niya, ano po bang gagawin ko, Father? Lahat na yata ng pangaral na pwedeng ipangaral ng magulang sa anak ay naibigay ko na o nagawa ko na. Pero wala pa rin. Ha? Parang sumusuko na yata ako, sabi nung ali.
And then ako, naipayo ko tuloy na, bakit hindi niyo po isuplong o ipakulong? Ha? Magulat yung nanay. Eh, bakit naman, Father? Eh, para po ma-realize niya na mali yung kanyang ginagawa. Pag ho na yan ay nakulong, napawalay sa inyo, eh di ma-experience niya yung malayo sa inyo, na iba yung may nagmamahal. Ano? Iba yung may nag-aalaga. Ha? Iba yung merong tahanan. Ano? Kaysa nasa sa bilangguan. Sa bilangguan, makakapag-isip-isip baka yung anak nyo. At marirealize niya na siya ay nagkamali. And then, tuturuan lang natin ng leksyon. Ha? Yung anak nyo. At baka sakali, pag nakalabas ng kulungan, eh, magbago. Sagot ng nanay, ako, Father, hindi ko yata kayang gawin yan. Hindi ko magagawa yan sa anak ko. Oy, bakit hindi nyo kayang gawin? Eh, kasi mahal na mahal ko yung anak ko. Yun lang sagot ng nanay. Ano? So, hindi niya naipakulong yung anak niya nang dahil sa kanyang pagmamahal sa anak. Alam niyo mga kapatid, lahat tayo may kanya-kanyang karanasan ng pagmamahal. Ano? Lahat tayo ay may kakayanan na magmahal. At meron tayong kakayanan na ipadama yung pagmamahal na yon, na meron tayo, nararamdaman natin. Dito sa Ebanghelyo natin, mga kapatid, ang Panginoong Jesus ay nag-o-offer ng pagmamahal. Pero isang klase ng pagmamahal na tinatawag nating radikal. Ano po? Anong ibig sabihin ng radikal na pagmamahal? Ibig sabihin po ay lubos, nakapagpapabago, hindi naghihintay ng kapalit, yung sa English na unconditional. So ito yung narinig natin na mga salita ni Jesus ngayon sa Ebanghelyo natin. Mahalin mo ang iyong kaaway. Pagdasal mo yung mga namumuhi o nagagalit sa iyo. Tayo normal na nagmamahal sa mga taong nagmamahal din sa atin. Di ba? Kasi madaling mahalin yung taong malapit sa ating puso. Madaling mahalin yung taong nagmamahal din sa atin. Madaling bigyan yung taong nakapagbibigay din sa atin. Nasusuklian ba? Ano? Kung anumang mabuting ginagawa natin sa kanila. So yan, general experience natin po yan, mga kapatid. Walang kaduda-duda, ito'y isang klase ng pagmamahal. Pero ang ino-offer ni Jesus ay isang radikal na pagmamahal. Anong ibig sabihin? Lubos. Humihigit. Ha? Nakahihigit. Ha? At dahil lubos, nakapagpapabago. Ano? Hindi nagbabago dahil itinuturo. Kung hindi, nakapagpapabago dahil ginagaya, tinutularan. Nakakaakit kasi yung magmahal ng todo. Kaya nga ang payo ni Jesus sa bawat isa sa atin, matuto kang magmahal ng sobra-sobra. Nang hindi naghihintay ng kapalit. Nang hindi namimili kung sino. Ha? Dahil kapag namimili, may hangganan. Di ba? May itinatangi at may hindi itinatangi. So kakaiba yung pagmamahal na itinuturo sa atin ni Jesus. Lubos, sobra-sobra. Tamang-tama ito sa panahon natin ngayon. Lalo't higit na itong panahon na mas angat yung mga issue tungkol sa kampanya, no, sa nalalapit na eleksyon, natabunan na lahat ng iba pang mga balita, ano po, ang dominanteng mga balita ngayon ay tungkol sa eleksyon, ano po. Ha? Yung mga politiko, naglalaban-laban sa isa't isa,
para o yung mga tumatakbong politiko, mga aspirants, ano, ay nagpapagalingan, kompetisyon, nagsasalita, ano, at kahit na nagsasalita, laban, ano, sa kanyang mga katunggali para lamang makakuha ng boto at maipanalo yung kanyang kampanya. Ano po? Ha? Kung todo, makapagsalita siya ng hindi totoo. Ha? Laban sa kanyang katunggali. Ha? Maipanalo lang niya yung kanyang sarili sa nalalapit na eleksyon. Ano? Pero bukod sa kanila, na nagpupursige, ano ba? At nangangampanya, ano? At nagtatalo-talo, kumbagay nagpapagalingan, ano pa? Para sa atin, ano, na iboto natin sila. Eh, ganyan din tayo mga mamamayan na buboto sa kanila, ano po? At kitang-kita, ano, lalo na sa social media, kung paano magbangayan yung mga partido nito at sa partido nito. Angat na angat yung salitaan ng hindi magaganda, disinformation, fake news, ano, para lamang hiyain, sirain, ano, para lamang manalo sa kanilang pagtatalo. Ano po? So ito'y malayong-malayo dun sa itinuturo sa atin ni Jesus na radikal na pagmamahal. Sapagkat ang radikal na pagmamahal sa halip na makasakit, ano? Sa halip na mangwasak ng iba, ano? Ang radikal na pagmamahal ay lubos. Nagpapabago, ano? Umaakit para magbago ang isang minamahal. Kaya nga, palagay ko, malayong-malayo pa tayo dun sa gustong mangyaring imahe o magkaroon ng imahe ng isang sambayanan, ano? Sa ideya ng ating Panginoong Jesus. Kaya nga, maganda na pagtuunan na natin ng pansin kung anong klaseng pagmamahal meron tayo. Sinasabi natin na, halimbawa tayo bilang mga mamamayang Pilipino, mahal natin ang bansang Pilipinas. Pero yung pagmamahal na yon ay dapat na maging radikal. Nagbabago o nagpapabago. Dapat na radikal o sobra-sobra na yung passion natin ay para ipaglaban kung ano yung mabuti para sa bayan. That is a radical love, ano? For country. Ang kabaligtaran ng radical love ay yung pagmamahal na nag-uudyok na gumawa ng masama yung kanyang minamahal. That's the opposite of radical love. Ikaw, tinuturuan mo yung minamahal mo na gumawa ng hindi maganda, ng hindi mabuti. Hindi sa pamamagitan ng salita, kung hindi sa pamamagitan ng iyong gawa. Ha? Ang isang magulang na gumagawa ng hindi tama, nagtuturo sa kanya ng kanyang anak ng hindi tama. Yun ang kabaligtaran ng radical love. Ang kabaligtaran pa ng radical love ay yung sa gitna, ano, o sa harap ng masama, ikaw ay walang ginagawa. Ikaw ay nagsasawalang imik. Hindi ka marunong manindigan doon sa tama. Hindi ka marunong manindigan doon sa totoong pag-ibig na meron ka. Yun yung kabaligtaran ng radical love. Kaya makikita natin sa karanasan natin kung meron o wala tayong ganitong klase ng pag-ibig. Kapag ka, tayo mismo,
ay nakaka-impluwensya sa ibang tao, bata man o matanda, na sila'y gumawa ng masama. Hindi pagmamahal yon. Makikita mo na wala kang isang radical love kung wala kang imik, nagwala kang kibo sa harapan ng nakikita mong na merong masamang nangyayari. Ang isang totoong nagmamahal ng lubos, hindi niya mapipigilan na magsalita, manindigan, at lumaban sa masama. No? At ganito yung ginagawa, yung sinasabi sa atin ng Panginoong Jesus. Ano? Kung kaya nga, kung ikaw na marunong magmahal sa iyong sarili, kung alam mo kung ano yung makakabuti sa iyo, kung ano yung tama sa iyo, gawin mo sa iba. Kung alam mo na ang isang bagay makakasama sa iba, huwag mong gagawin sa kanya. Kung alam mo na ito'y makakasama sa iyo, huwag mo rin gagawin sa iba. Mga kapatid, ang salita ni Jesus ay palaging pagkakataon natin para makapagnilay sa ating buhay, sa ating karanasan. And this time, ang karanasan natin ay tungkol sa pagmamahal. Isang pagmamahal na radikal. Tingnan natin kung anong klaseng pag-ibig meron tayo ngayon. Pagpalain po tayo. Magsitayo.